Neighbor, good morning. Luluto-luto muna tayo, neighbor. Magsinigang tayong butong-buto.
Uy, malaking titik. Thank you sa pagdaan. Thank you, maraming salamat. Kuya Jupak. Jupak. Thank you. Kuya Ma, good morning. Tanghali. Ano lang, nagsigang-sigang lang ng ano, buto-buto. Matigas pa. Matigas pa ang ating okra.
No, ba't gising ka? Natutulog. Hindi ka natawag, no?